everyone! Welcome to another episode of Julian's Kitchen. It's another day, it's a beautiful Wednesday's morning. So, bakit hindi natin simplihan lang ang gagawin natin today? Napansin ko the past few episodes, pag nagbabasa ako sa comment section, ilan na hindi lang isa o dalawa ang nagre-request ng crispy kare-kare. Maraming versions ng crispy kare-kare. May lechon kawali ang gamit, doon nakukuha yung crispiness. May nagtatop lang ng chicharon. Meron naman din na ibang element ng kare-kare ang kinikrisp up nila. So for this recipe, I've decided, why not crispify my beef and the tripe? Yung tripe, iyan yung tuwalya. So nagpakulo ako ng beef short ribs. Itong kare-kareng to, I've nag-decide ako gumamit ng short ribs. Why? Kasi wala na siyang buto. So you get that part of the beef kung gusto niyo subukan tong recipe na to. Para kasi crispy na siya eh. Pag kinagat siya, may texture na siya. Ayoko nang magkaroon pa ng effort yung guest ko na magngangat-ngat pa siya ng buto, di ba? So dapat dire-diretso ang pangas. You can use any recipe you want. Pwedeng adobo, pwedeng pares recipe. Basta ang kailangan lang naman, mapalambot yung baka. So yun yung ginawa ko dito sa baka. Pinalambot ko na siya with soy sauce, oyster sauce, water, garlic, and onion. Some peppercorns if you want, but it doesn't matter kasi hindi naman gagamitin yung sabaw. To add more crispiness, magcha-chop up tayo ng adobong mani. Yung kare-kare ko sa Angry Adobo, somewhat like this. Hindi lang crisped up yung baka. Kasi, ang prepare ko dun sa Angry Adobo is lechon kawali or crispy galunggong. We will also fry our talong. Mahilig kasi ako sa piniritong eggplant, kaya yun gagawin natin. Nag-heat na ako ng oil para gumawa tayo ng annatto oil natin. Ng annatto oil, gagamitin natin yan pag-saute ng veggies na ating isasangkot siya. Or garlic, red onions, and ginger. I like adding ginger sa kare-kare. Kasi iba lang yung lasang binibigay niya for me. But if you don't want to put ginger, okay lang. I have here annatto seeds. Ang maganda dito, you can make a batch. Marami na kayong pwedeng paggamitan. Okay, annatto seeds. Make sure, pag bumili kayo na annatto seeds, siguraduhin yung totoong annatto seeds yung nakuha nyo. Kasi may iba, hindi ko naman nila lahat, may iba na ang annatto seeds na nabibili nila sa mga ibang palengke, ang ginagamit yung dried buto ng papaya. Iba yun kasi kinukulayan lang nila. So, medyo dapat alam nyo yung pinagbibilihan yung annatto seeds. So, you wanna fry it out para mas deeper yung flavor nung annatto seeds at saka ng pagka-orange niya. Ay! Happy New Year! Yan, hayaan lang natin muna siya mag-settle. Ayoko siyang lapitan. Balak sibuin. Ayan. So, that is the deep orange flavor that we're looking for. Hayaan lang natin na mag-soak up pa yung seeds kasi magkukulay pa yan. Strain ko lang yung seeds just to get that orange color. Pinati siya dito. Okay, quick insight. Pag ang pan nyo ay sobrang init, huwag nyong ilalagay sa lababo tas babasain agad. Every time na ilalagay nyo yung pot or pan ninyo mula sa kawali tas diretso sa lababo, kasi nga kasanayan natin, nasisira na yung coating niya. Eventually, mapapansin nyo, hindi na siya pantay magbigay ng heat kasi nag-warp na siya. So, isa yan sa mga tips ko sa inyo. So, I will bring my beef and my tripe on this side. I-crisp up muna natin sila. Unahin ko muna yung talong i-fry para hindi muna siya maglasang karne. Okay lang i-deep fry ang talong kasi ang talong soaks up a lot of oil. So you just want to really make sure na hindi naman siya mag-crisp up pero maluto siya pag nag-wrinkle na yung balat niya. Tapos nag-brown na yung, unti-unti nang nagba-brown. And gusto ko rin na bumaba yung temperature ng oil. So babantayan lang natin kasi mabilis ang mga pangyayari. Ang bilis-bilis lang nito. Ayan na, 1, 2. So, it's important to always preheat your oil kasi pag hindi, magsusukap lang siya ng mantika. Tapos hindi pa siya luto. Ito yung kare-kare na ibibida mo kasi ang daming kulay, ang daming texture. Tapos madali lang.
Ang talong, pag tinagalan mo sa mantika at nagkaroon na siya ng super black na mga parts, medyo may pait na siya. So, yun yung ayaw ko mangyari. Pag napakuluan nyo na lahat ng mga dapat yung pakuluan, ang bilis lang buuin na to. Yan. Whoop, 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 whoop. Sa Filipino food ba, piniprito talaga ang talong? Parang I've only seen... Dati naman hindi. Talong being fried in Japanese cooking. Dati naman, nakamakain ako na prinitong talong dati. Hanggang ngayon, kapag halimbawa, tinapa o tuyo, ganyan, eventually, nag-evolve na ang kare-kare ng mga restaurants to keep it more colorful, para mas may texture. So, na-experiment na siya. Hanggang sa na-realize na, ay, parang mas masarap ang pritong talong. Kasi ang kare-kare is stew. So, kapag lahat mushy na, medyo nakakaumay na siyang kainin. So, I have here flour. It's my tripe and my short ribs. Iso-salt pepper ko lang to. Yung tripe natin, after siyang prituhin, magigitong parang gummy. Okay lang yan, kasi yan yung gummy crispy texture na gusto ko talagang ibigay. Ito-toss ko to ngayon sa bagoong. Para isang nakahatag na yung ganyan, I'll just mix this. Tapos ng kamay ko ay malinis. You just want to coat this with flour para lang tumulong sa pagka-crispiness niya. But then again, this is fork tender already. So every time na magpiprito kayo ng batch ng short ribs, bago kayo maglagay ng isang batch, make sure na ibalik niyo uli siya sa perfect point ng heating niya, ng pagiging mainit na mantika. Otherwise, pag dinrap niyo yung short ribs ng hindi pa deep frying point yung init ng mantika, yung pagiging crispy niya, yung loob masusunog na, yung mismong laman ng karne, masusunog na. Mabilisan lang to. And you want to make it a point na 1 seat apart sila. Whoa! Just shake off that excess flour. Medyo mabilis lang ang galawan dito. I like using short ribs instead of the tail kasi mataas ang fat content niya. Perfect for slow cooking method. So ito din ang ginagamit ko for mechado, caldereta. Ayan. Ayan na siya! So see, ang bilis. Ay, lumigwak siya. Diba? So kapag tama yung temperature ng mantika, ang bilis lang talaga ng galawan. Marami lang pritong ganap, pero again, pwede niyong gawin tong recipe to as is. Kung ayaw niyo na siyang iprito, okay lang. Pero kung habol natin ay ang pamagat na crispy kare-kare, ay bay, kailangan niyong gawin lahat ng steps. So again, yung ginamit kong pangkulo dito is water, sa toyo, you can use all-purpose seasoning, oyster sauce, ginger, and sibuyas. Bilis lang, tikman nga natin. Crispy ka ba? Crispy. Okay. Yan. Para mas perfecto. Sakto yung pagka-brown niya. Now, we move forward to our tripe. Siguro sakto na tong daming to. Ganun din, kino-coat ko lang ng flour yung tripe. Yung tripe, kululan to sa garlic at ginger na may bay leaf para lang matanggal yung anggo niya and para lumambot siya. So, you want to drop this while it's hot. So this is crispy kare-kare, but it's crispy beef kare-kare. Tama ba? It is beef kare-kare, yeah. Hindi ka na maglalagay ng pork elements? No more. Okay. Kasi yun na yung mga ginagawa sa mga restaurants ngayon. Kaya siya crispy kasi sa lechon kawali. So I wanna try it using beef. Okay. Interesting. So ito na siya. Ay, para sa french fries, ang cute! You wanna make sure na hindi mo over-fry para hindi siya magiging gummy. So why? Bakit ko alam na magiging gummy siya? Kasi sinubukan ko kanina. Pag prinito ko siya ng matagal, considering na napakuluan na siya, so dapat malambot na siya. Natagalan ako sa pagprito, maging gummy siya. Kaya ito, nilagyan ko ng flour para lang maging crispy yung labas niya. Pero masarap pa rin yung bite niya. May kumukulo akong beef bones dito. Beef bones is just water
beef bones na makukuha nyo sa palengke. It could be any part kasi ang kailangan ko lang naman yung stock. So, I love using bones ng either chicken, depende sa stew na ginagawa ko. Kasi meron na siyang deeper lasa. Ito yung gagawin kong sabaw ng pangpalabnaw nung sabaw ng kare-kare. And dito rin ako magbablanch ng vegetables. Okay. Lagay ko na tong aking annatto oil. Strain pa natin. Kasi baka may sumama pa. We will saute first our red onions. Yes, mahilig akong gumamit ng maraming onions sa kare-kare. Ewan ko, for some reason, gusto ko talaga maraming texture yung sauce. Some garlic and some ginger. So, umpisa pa lang, pag annatto oil na yung ginamit nyo sa paggisa ng isasang kutsanan nyo, umpisa pa lang may orange color na siya. Kasi nasanay tayo, di ba, na dinidilute yung annatto powder sa hot water. So, lumalabnaw yung sauce. We'll add our beef bouillon. Okay, optional naman si beef cubes, pwedeng wala. So, habang iniintay natin yan na matunaw, we will start blanching our veggies. Pinabuhol ko siya kasi para lang may presentation. Kumalas na yung isa. So it's important na pagka-blanch sa veggies, diretso kagad sa ice bath para mag-stop yung cooking process niya. You want it the perfect bite para nandun pa rin yung nutrients ng gulay. Yun na. Tunaw na. Then this is the time that we add our peanut butter. So I use 2 kinds of peanut butter. One is smooth and creamy as and yung isa is on the sweeter side. Again, kung ano yung nakasanayan yung peanut butter, then yun ang gamitin niyo. Ito, pure peanut butter yung ginamit ko kasi para hindi ka na maglalagay ng kahit anong pampalapot. Yung iba kasi, naglalagay pa ng giniling na bigas para lumapot. Iyon! Naku. Kaya lang natin siyang kumulo dyan. Ito na yung ating... Oh, natanggal na yung pagkabuhol niya. Medyo matanda na kasi yung ano. Matigas na yung ulo ng sitaw na nabili namin. Hindi na siya masunurin. Ow! Stop the process there. Don't worry, hindi mapupunta na yung sebo na yan sa ating kare-kare. Yeah, I think this is okay. Okay. And then our bok choy. Again, kung ano yung nakasanayan nyo, yun ang gamitin ninyo. Yan. Ay, ang saya ng veggies. So, balikan ko lang tong sauce. Parang ang saya na nito. Kuha ako ng konting broth. Oh, so, akala nyo kanina, di ba, parang konti lang. Ay, ang konti ng sabaw. Pero pag naglagay na kayo ng broth, dumadami na siya. Kasi lumalapot siya eh. So, kailangan nyong habulin yung texture or yung consistency na gusto nyo. You just have to keep on adding broth. Kapag ka napipansin nyo na nag-curdle up siya, dagdag lang kayo ng broth and then halo lang ng halo hanggang sa mag-combine na siya properly. Hanggang sa hindi na siya humihiwalay doon sa annatto oil. So, tanggalin ko na yung bok choy muna. Tay ko na siya. Konting patis. Ay, nako. Ang saya-sa niya na. Ayan na siya. Parang okay na. Okay, again, taste just to make sure na buo na siya. Nako. Tila lang. Excite na ako. Kanin na puti ang gusto mo ba, o quinoa? Puti! Oo. Mimi! Okay, patayin ko na siya. We'll plate na. Agad? And then we'll tikim na. Ah, ingat. Diba, ang bilis lang. Pero ito-toss lang natin yung tripe. Feeling ko, waging-wagi ako dun. Eating tripe for me is kind of like fear factor, Bob. I gotta come clean. I'll taste it for you. Gusto mo ta? Alright. You like Okay. this. Tapos, lalagyan mo ng bagoong. Okay. I will put my tripe here. Okay.
Revelation to. Crispy tripe. Okay? So, ang simple lang. Actually, dati, di ba, nung araw, ang tagal magluto ng kare-kare kasi ang tagal mo magpapakulo ng mga bagay-bagay. Pero, if pwede mo namang pakuluan yung mga bagay-bagay ahead of time at naka-prepare na lang siya dyan at bubuuin mo na lang siya pag may oras ka na or pag may special na okasyon, then go. Sa Angridobo, ang kare-kare namin ay just vegetables para may option kayo ng paboy, ng lechon kawali or bagnet or crispy galunggong or galunggong fries na may bagoong. Okay, now we continue assembling. We put first our bok choy. Babalik ko lang siya ng slight para uminit uli. Pero luto naman na yan. Una kong ilalagay ang beef. There. And then our eggplant. So you wanna make sure na parang alternate yung kulay ng brown and green. Diba? Parang professional. There. Okay. Now we get our... Naligwak na ang aking binuhol na sitaw. Gawa natin to ng paraan. How? What were you trying to do, Bob? Sinusubukan ko siyang bilugin mo ako. Aren't you gonna blister up? No naman, hindi naman siya smoking hot. Mainit lang siya kasi bagong hango, pero malalaman natin kay Jerome mamaya. And then, our bok choy. Sayawan na lang natin ito, guys. Done! Okay. Now, we toss our crisped up tripe with bagoong. Para bawat ano ng tripe, may bagoong na siya. Pero syempre, maglalagay pa rin tayo ng bagoong on the side kasi masarap naman talaga yung kare-kare na maraming bagoong, di ba? Ito lang, imbis na sa short ribs, kasi may lasa na yung short ribs ko eh. Gusto ko sa tripe ilagay para walang choice kundi kainin yung tripe kasi nandun yung bagoong. Ah, talagang pinupush mo, ah. Ayan na! Isn't it beautiful? Oh my God! Oh, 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 oh. I'm so proud of me. Ang ganda niya. Ayan na siya. And we're done! Na-achieve ko! Oh my God! Tadang! Okay, last. Instead of adding garlic, I want to add adobong mani. Because, why not? You have your peanut sauce, eh di maglagay ka pa ng mas magpapadagdag ng crisp texture. Which is, adobong mani. Bilihin nyo lang kay Manong, huwag nyo nang gawin kasi matagal gawin to eh. So, yung smooth, buttery texture na galing sa sauce, babaliin siya ng crispiness ng short ribs, ng tripe, at ng adobong mani. Let's do this, Daddy! I'm so happy! Pero Daddy, ikaw, hindi ka talaga kumakain ng kare-kare for the longest time, di ba? Okay. Well, Yeah, take a nap. I always credit Judy Ann for introducing me to vegetables. Kaya love na love ng nanay ko ito. Napakain ako ng gulay eh. But I have to apologize though. It was Nonong who turned me on to kare-kare. Yes. Totoo Yeah. naman yan. Because he did an all-vegetable version. Yeah, and I loved it. So, ayoko nung di ba minsan may dila, tapos may yung tail? Oo, yung oxtail. Kaya ang Yeah, ginamit yeah. ko dito, short ribs. Okay. So, But then you put tripe in, so... So, di ba makainan yung tripe? O No, susubukan mo pa rin? no. We'll do this. Do this properly. Okay. Promising. Okay. So, isa lang muna. Talagang inuna yung tripe. Talong. Yes. Everything. Okay. Yeah. Get some short ribs. Then, adobong mani. You can get some sauce.
Yeah! Yun! That's where the magic happens. You muna. Ikaw muna. You muna. Ikaw muna. Okay. Mmm. Okay, I want some of the talong. And then some of the beef. Mane. Ay, naku dati. Nakain mo yung tripe, no? Hmm? Kaya kakain ka ng beef, no? No. So I'm getting some more. Okay. I don't usually like deconstructing stuff, especially if it's Filipino. But this works. This works. Pasok naman yung deep fried short ribs. Yep. Pasok na pasok. Yay! I am so happy! Pasado kay Daday ang binagoongang tripe na ginawa nating toppings for our crispy beef kare-kare. Yahoo! Masarap yung 1:1. May tripe, may beef, may mani, may talong, may kanin. Alright. Alright. Good work, Chef. Thank you very much. Ang laki na ako maka-extra. Good stuff. Ay, oo, natigman ko yung beef. Ay. I'm so happy na tawid ko siya. Because you asked, I will deliver. Thank you for requesting for me to make crispy beef kare-kare. Ilang gabi ko itong pinag-isipan. Ilang buwan kong sinubukan. Eto na, finally, na-achieve ko na! Yay! Thank you so much, everyone, for joining me today here at Judy Ann's Kitchen. Thank you again for watching. I would like to say a big shout out to Liempo is Forever Group, Bubbles, Edward, Barbie, and Raisha. Sila po ang mga kasama sa Department of Foreign Affairs diplomats from US, Australia, Korea, and the Philippines. Ang lawak ko nang naabot ng Judy Ann's Kitchen. Thank you guys for your support. Thank you for your love. And join me again next week for another episode of Judy Ann's Kitchen. Be grateful, be kind, and always pay it forward. God bless you all. Bye! Harap! I'm bitin pa. Bitin! Yeah. One more subo. Let maiyan, boy. Ayoko na mag-dinner. Akala ko naligwa ko yung sarili ko. Good job. Ang bilis na pangyayari. That's it, Panchit. Ito na nga, alis na nga ako eh. Bye! Hey!